Hi, Ma'am Jazz. Shoutout, ma'am. Rinig ba? Guys, rinig ba yung tugtog nila sa kabila?
Ma'am Risa, bigla shoutout. Rinig po ba dyan yung kapitbahay? Sige ma'am, thank you po. Ma'am Ens, bigla shoutout. Rinig ba yung kapitbahay? Mami, may shoutout. Rinig ba dyan yung kapitbahay natin? O natatabunan ng music natin?
Guys, yung form na kapin ha, pasensya na nakamute ako kasi itong kapitbahay maingay. Baka mag-CPR tayo. Nagalaw shoutout sa lahat. Palayasin mo kapitbahay, ma'am. Ha, joke lang. Rinig po ba dyan? Ito, oh. Rinig nga sila, no? Rinig. Boss, magalat shoutout. Manila Girl, no? Manila Girl yung kinakanta niya eh. Yung kapitbahay namin, birthday niya para ikakasal na. Combo kasi to guys, combo. Yung alam mo yung ano, may kakanta talaga, yung live band, ganyan. Senior citizen, iba din. Nag-iba na kasi ang curfew namin guys. Dati is 8 no, 8 p.m. dapat pasok na lahat. Ngayon, 2 active case na lang kasi sa amin. Kaya ginawang hanggang alas 10 ang curfew. Oh, shout out! Guys, yan na yung form sa taas. Sir Carlo, shout out.
Guys, ang form nakapin na. Mega love shoutout po, boss. Hello sa lahat, guys. Ma'am Justin, hello po. Pinahinaan nila yung tugtog nila. Pero ano pa rin, maingay pa rin. Anyari, nag-loading na. Guys, ang form nakapin, guys. Guys, shoutout sa inyong lahat.
Ma'am Risa, thank you po.
Ayan, na si form guys. Mag-shoutout tayo pag game na. Type kayo game. Ma'am Ens, Ma'am Shanilyn. Ma'am Renza, Ma'am Risa, Sir Boss. Sir Boss eh. Hindi ba rinig dyan yung kapitbahay?
Ayan, tahimik ng kapitbahay. Guys, type game! Ma'am! May grasya Ma'am Erica. Game! Sabi ng Shanilyn. Ma'am TF, wait! Sabi ni Ma'am Erica. Anyare? Nag-fill out na kayo ng form? Ma'am Erica? You can't stop believing in yourself just because somebody in your life won't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you know when you do it, you're gonna have to do it all by yourself. Nakataya ka na? Sabi ni Ma'am Risa. Yaks! Magandang shoutout! Palobat ako, Ma'am Tep. Ano na, magigame na daw. Asan ka na ba? Charge ka na dyan. Ma'am Erica, go! Anong nakataya na? Sabi ni boss. Guys, abutin na tayo dito ng premiere ko. So, weteng, sabi niyo ang Risa. Buhay pa bang weteng ngayon? Siyempre, sa form boss. Parang may nakikita ko pero hindi wetting ang tawag nila, ma'am. Ewan ko ba? Basta may tawag doon. Guys, type game na. Asa na Ma'am Erica? Okay ka na ba dyan? Ma'am Tep, saan ang form? Aba, kasama si Lord Kitchenette sa ano?
Ayan, Ma'am Erica, hinintay ka pa namin ah. Isa kang ano, isang importanteng ano, nilalang. Nilalang. May marathon ako. Game ka na ba? Dan, bakas na rin game. Ayan guys, game na ha. Okay, game na guys. Me and you, number 2. Goodbye, teens. Night team. Made in heaven, 67. Your face is dirty, number 30. Rugby team, 15. 3 dozen, 36. Valentine's Day, 14. Stuck in a tree, 53. Weeks in a year, 52. Doctor's orders, number 9. More than 11, 37. Winnie the Pooh, 42. Clean the floor, 54. 7 plus 7, 77. 6 and 9, 69. Tweak of the thumb, 51. 4 and 7, 47. Lucky 7, number 7. End of the line, 90. Bang on the drum, 71. Knock at the door, number 4. Five and 6, 56. Up to tricks, 46. Legs 11, number 11. All the 4s, 44. Heaven's Gate, 78. 5 dozen, 60. Now you can vote, 18. Staying alive, 85. All but one, 89.
Blind. 50. Saving grace. 68. Candy store. 74. Knock on the door. 64. Dancing queen. 17. 70. Number 70. Cameron's den. Number 10. Brighton line. 59. Cup of tea. Number 3. Life begins at 40. Two fat ladies. 88. Half a crown. 26. Tickle me. 63. Yaks, Inday, Tef po. You're late. 38. Time for tea. 83. Unlucky for some. 13. Clickety click. 66. Welcome po, Yaks. Two little ducks. 22. Queen bee. 73. Fat lady with a cane. Excuse me po. 87. Seven dozen. 84. Ba, may naka-11 na. Si Renzel, umaariba. Iba din. Si Boss 12. Danny LaRue. Kayo na. 72. Buckle my shoe. 32. 70 plus 9. 79. 4 dozen. 48. Old age pension. 65. Duck and dive. 25. Gateway to heaven. 27. Sweet 16. You're doing fine. 29. Get up and run. 31. Baker's bun. 61. Make them wait. 58. 4 and 3. 43. 1 dozen. Number 12. All the steps. 39. Heinz varieties. 57. Puro 55, 57, 62. Si John Reyes. Yak, salamat sa pa-member. Straight on through. 82. Puro 26 ito. Naka si EA. 2062. Nice and shine. 49. Key of the door. 21. A duck and a flea. 23. On its own. Number 1. Jump and jive. 35.
Twenty 41 45 Johnny Buns. 2 dozen 24. 41 45. Labas 24. Sabi ni Ma'am Risa. Ma'am Risa, may 24 na. Yahoo! Sabi ni Ma'am Risa. Bingo na si Ma'am. Ay, puro 20. Akala ko naman. Four score 80. Kaya nga, akala ko bingo na nga si Ma'am eh. Tuwang-tuwa at lumabas ang kanyang 24 pero hindi pala bingo. Trombones 76. Naka naman. Duck and its weight 28. 16 na ako. Ito na. Naka. Lumabas na naman ang 28 ni Madam. Naku, pura 20. Ask for more 34. Naka. Malabo na yung sa atin. On the sky 75. Naka! Sabi na nga eh, si Yax! Ay, iba din. Ramdam niya guys na ano, nabibingo siya. Naunahan pa. Kuya Yax. $21.30. Ramdam niya. Nabibingo siya. 21.30, 71.80. Naka. Congratulations! May 1 million ka! 1 million agad? Guys, 8:30 sa akin ha. Baka ano, masarapan ng ikot natin dyan. Okay, next. Nababakasan. Pwede makasali sa next game host. Opo! Naka. Sir Yax, congratulations!
Second po, baka sa taas po. Guys, type kayo ng game kung saan na kayo magbakas. Sa nakapin. Welcome po, Sir Yax. May bakas po siya ng 25 minutes. Tapos, may bago din siyang bakas ulit ng 1 minute. Ayan, Ma'am Lalala, baba ko po yung form. Arat na. Yan, Ma'am Lalala, dyan na po yung number. Ay, number form. Number. Magalaw, shoutout po mga lalala sa ni Boss Butchog. Type kayo ng dan, pag dan na ang bakas. Mag-type kayo ng game pala pag dan na ang bakas at mag-start na. Game, done, ma'am. Ma'am Lalala, nakaano ka na dyan ng form mo? Naka-fill out ka na ng form mo dyan? Dan bakat. Sana all bakat. Ayan ang bakas na kapin. Type game na. At game na tayo.
Dan Bakas, game. You're doing fine. 29. 6 and 9. 69. Cameron's Den. Number 10. On its own. Number 1. Brighton Line. 59. 4 score. 80. Dancing Queen. 17. Clean the Floor. 54. Get Up and Run. 31. Bang on the Drum. 71. Miguel, shoutout lalala, sabi ni ma'am. Key of the Door. 21. Between the Sticks. 86. End of the Line. 90. Turn to the Screw. 62. Goodbye Teens. 19. Garden Gate. Number 8. Old Age Pension. 65. Made in Heaven. 67. All the Fours. 44. Danny LaRue. 72. Trombones. 76. Tom Mix. Number 6. Me and You. Number 2. Up to Tricks. 46. Jump and Jive. 35. Fat Lady with a Cane. 87. Cup of Tea. Number 3. Duck and Its Weight. 28. Valentine's Day. 14. Tickle Me. 63. Tweak of the Thumb. 51. Saving Grace. 68. Gateway to Heaven. 27. Baker's Bun. 61. Stuck in a Tree. 53. Buckle My Shoe. 32. Two Fat Ladies. 88. 2 dozen. 24. Knock at the Door. Number 4. 4 and 3. 43. Queen Bee. 73. Halfway There. 45. 4 dozen. 48. 1 score. Number 20. Jessie po. Nice and Shine. 49. Winnie the Pooh. 42. Time for Tea. 83.
70 plus 9. 79. All the fives. 55. Heinz varieties. 57. Life begins at 40. Clickety click. 66. Two little ducks. 22. Blind. Guys, premiere ko na! Premiere ko na pala! Guys, premiere ko na. Baba ko. Guys, premiere ko na. Aray ko. Guys, premiere ko na. Binaba ko. Salamat, guys. Si Lalala, yung number niya. Ma'am Lalala, ano ba? Yung number mo, nasa ano na, premiere. Guys, premiere ko yung binaba ni Tef na link. Sabay ko po. Yan guys, premiere ko lang saglit ha. Ma'am Tep, yung number ko kulang pala. Di ko na-copy. Ayun, Ma'am Lala, nandito lang ako sa premiere ha. Saglit lang.
Do you want to dance? Do you want to dance?
Ma'am Sherilyn, Ma'am Rancel, thank you. Ma'am Risa, salamat po. Boss, sa lahat po ng pumunta. Taogama, thank you. Ma'am Erica, sa lahat po. Ma'am Risa K, thank you po ulit. Ganda na. Ma'am Risa, yung jeep, kaya may ganon, yun po yung protocol ngayon dito na pag nagbiyahe, dapat may mga may mga plastic. Kumbaga divider.
Dapat may divider po. Pero yung ibang jeep hindi na rin po nasusunod kasi nahangin din ng nahangin din yung plastic nila. So hindi siya naka-steady talaga. Yung iba naman pumayos. So ganyan na yung mga jeep ngayon. Ang ganda ng jeep. Sabi ni Ma'am Brisa ayan Taga-Ordaneta ka, Ma'am Tep. Sabi ni Ma'am Shanilyn. Hindi, Ma'am. Taga-Binalonan po ako. Di ba yung, dito naman kasi hindi naman di ba ang city natin, kung taga-Binalonan ka, ang city kasi po namin dito, yung Ordaneta. Si Ma'am Shanilyn. Taga-saan ka, Ma'am Shanilyn? Pulungan ng gagamba. Sabi ni Ma'am Lalala. Ayan na guys, game na ba? Asan na kayo? Arat na. Ordaneta. Nako, Ordaneta pala si Ma'am Shanilyn, no? Ma'am Shanilyn, ano ka ba? Taga-Binalonan lang ako. Taga-Tarlac naman si Ma'am Renzel. Sir Taugama, Sir Yak, salamat po. Nako, naka number 4. Ayan guys, tantos, ilan na kayo? Ma'am Risa, salamat po ulit. Naku, Ma'am Chanilyn, magkapit-bahay lang pala tayo. Ma'am Tep, saan na nag-order ng mga lip therapy? Saan ka nag-order? Ma'am Erica. Ma'am Erica sa Shopee. Mag-order ka ngayon, 11/11. Yung talaga ang maganda, yung pink at saka purple talaga. America, yan talagang pumatok. Ganda nun, sabi ng America. Mura lang po siya. May mga distributor sila na legit, sabi ni Ma'am Lalala. Talaga, Ma'am Lalala? Oo, Plum, sabi ni Ma'am Lalala. Ma'am Lalala, saan? Ako ko sa Shopee. Wala, mura lang yun. Wala pa atang 150. Below 150. Tama ba? Below 150 ba yung nabili ko? Asan na kayo guys? Type game. Check ko dito sa Shopee Ay, nabura ko na yung Shopee. America, binura ko yung Shopee. Alam mo kung bakit? Para iwas, add to cart. Basta sa Shopee ko siya binili, ma'am. Ay, may Facebook daw sila, oh. Naku, mas magaling pa pala si Ma'am Lalala, eh. Naku. Ayan daw, oh. Meron sa Facebook, Ma'am Erica. Oo, ate Erica, legit yun. Pabudol ka na, sabi ni Mami A. Si ate Lala lang. Yung lasting, haha, natawa si boss eh. So na lang, magtanungan na lang ng no? Ayan, big sale sa 11/11. Long lasting nga talaga, ma'am, America long lasting yon, pero pag kasama mo si Jowa, ewan ko na lang kung long lasting pa. America, itry mo kay Jowa. Pag hindi yan nabura, i-review mo din. Aray ko po. Diba? Ganda nung nag-endorse. Yes, ma'am.
Yung plum maganda talaga. Pack na pack, ganarn. Diyos ko po. Ayan guys, game na ba? Game na. Mahirap burahin. Kahit sunflower oil gamitin mo, di mabubura, sabi ni Ma'am Lalala. Game na, Ma'am Tep. Nagabit din pala ni Ma'am Lalala ito eh. Game na. All the steps. Obe naman, no? 39. Heaven's Gate. 78. On the Sky. 75. Yun nga maganda. Man Alive. Ate, Number para dilagay 5. ng lagay, sabi ni Ma'am Erica. Duck and Dive. 25. Come in for your tea. 33. Rugby team. 15. Lucky 7. Number 7. Ask for more. 34. Knock on the door. 64. Staying alive. 85. Kaloka. Sweet 16. More than 11. 37. Three dozen. 36. Wala, 16, 17. Ano ba yan? Straight on through. 82. Now you can vote. May 18. puro na. Puro. 38, 41, 47. Na all. Lights Nako, lumabas began. na! 41. Doctor's orders. Number 9. Half a crown. 26. Weeks in a year. 52. 5 dozen. 60. Puro 23, 30. 3 score and 10. Number 70. 7 plus 7. 77. 56, 58. 1 dozen. Number 12. Ba, puro 30? Ay! Unlucky for some. May puro na! 13. Ay! You're late. 38. May puro ba din ang 47? Make them wait. 58. Puro 11. Si A, puro 11, 47. Naka.
Good dozen. Naka. Ano na, ang puro. 58, lumabas na kanina. Boss. Naka! 56 pala. 56. Legs Naka. 11. Number 11. Your Wala face na. is dirty. Number 30. Ay, may nag-Inday theft ng 11. Si EA. EA. Nag-Inday theft ng 11. Wala na. Amerika, ano na? Amerika, ano na? Hello, my Christian. Sale, sige. Baba ako ng bahay. Ay, baba ako ng bahay. Bigyan kita dyan ng jacket. Salit lang po. Si Amrisa nagpupuro pa rin. Ito ang kanya number. Yahoo, puro na ako. Sabi ni ma'am. Puro na kasi ma'am. Pero ma'am, may nanalo na. Ginaya mo kasi ako ma'am. Di tuloy tayo na nanalo. Sabi ni John Vincent. Hindi John Vincent. Iba number ko. Halos parehas lang. Pero ano, hindi halos. Hindi na tayo magkaparehas ng number. May nanalo na kung kailan namumuro, sabi ni Ma'am Risa. Ay, ano ba yan? Ipipaste ko pala yung ano. Yan yung number niya, ano, no? 1120. Ano ba yan? 1120, 6170. Tama ba? 6170. Ma'am Lalala, hindi ko na pwedeng i-edit yung sayo. I-delete ko na lang, gawa ka na lang ulit, ha? Kasi hindi ko siya ma-edit dito. Ayan o, delete lang siya. Wala siyang edit. Ayan o. Ma'am, delete ko to. Gawa ka ng bago, ha? Ma'am Lalala. Baba ko ng form. Ano ba yun? Guys, yung gusto sumali ng bingo, dyan po yung form. May baba ko ba yung number na Mami eh? Bingo na, bingo. At Lala, may 1 to 11 naman dun sa number mo kanina sa form. Sabi ni Ma'am Erica. Sino na yung bagong pasok? Yan na po yung form sa bagong pasok po natin bisita.
Ito, pangatlong bakas. Ayan, nailagay mo na, ma'am, ano? Sino yung bagong papasok? Sino yung bagong sumali? Kanino tong may number ng 21, 30, 11, 21 ang pangalan? Type game na, pagla na kayo guys na magbakas. Type game na, pag-iikot na tayo. Game na. Danny LaRue, 72. Come in for your tea, 33. Baker's Bun, 61. 4 and 7. Hello, Samuel! Bingo, be! Bingo! 1 dozen, number 12. Manalo ka ng Gcash. All the fives, 55. Garden Gate, number 8. Jump and Jive, 35. Dancing Queen, 17. Tickle Me, 63. Kahit walang Gcash, be.
Okay lang kahit walang Gcash, pwedeng pwedeng pag nanalo ka, load ang ibigay sa'yo. Time for tea. 83. Knock on the door. 64. Gateway to heaven. 27. Paano sumali? Be, magbaba ako ng form. 1 to 20 yung number ha. Ilagay mo yung yung channel name mo. Ano yung gamit mo ngayon? Yung Charmuel Garcia. May form dyan. Ito, binababa ko. Pasok ka dyan. Pasok ka dyan sa binaba ko ha, na link. Yan, pasok ka dyan. Tapos sa next game ka na ha. Next game ka. 7 plus 7. 77. Between the sticks. 86. All but one. 89. Straight on through. 82. Life's begun. 41. End of the line. 90. Duck and dive. 25. Saving grace. 68. 3 dozen. 36. Doctor's orders. Number 9. 70 plus 9. 79. Cameron's Den. Number 10. One score. Number 20. Knock at the door. Number 4. Fat lady with a cane. 87. Clickety click. 66. 5 dozen. 60. On its own. Number 1. Turn to the screw. 62. Staying alive. 85. Heaven's Gate. 78. Half a crown. 26. 2 little ducks. 22. Trombones. 76. 2 dozen. 24. Legs 11. Number 11. Stuck in a tree. 53. Make them wait. 58. Cup of tea. Number 3. You're doing fine. 29. Blind. 50. 4 score. 80. Two fat ladies. 88. On the sky. 75. All the 4s. 44. Tweak of the thumb. 51. Nice and shine. 49. Goodbye, teens. 19. 4 and 3. 43. Get up and run. 31. Man alive.
Number 5. Candy store, 74. Brighton line, 59. A duck and a flea, 23. Queen bee, 73. 4 dozen, 48. Made in heaven, 67. Lucky 7, number 7. More than 11, 37. Key of the door, 21. Up to tricks, 46. Bang on the drum, 71. 5 and 6, 56. Ask for more, 34. Buckle my shoe, 32. Tom 23:30. number 6. Huh? 28:30. You're late, 38. Chadel, vlog. Chadel, sige po. Next game po kayo. Bigyan kita ng jacket, ma'am. Good evening po. Huwag kalimutan lang mag-thumbs-up at mag-bell all kay host. Halfway there, 45. Rugby team, Thumbs up po, ate host. Ayan. Thank you, Chadel. weeks in a year, 52. 30 and 40, 42. Sa akin, madami-dami pa. All the steps, 39. Sweet 16. Old age pension, 65. Stop and run, 81. Unlucky for some, 13. Naka! 42 to! Ano ba? Ba't sa akin ang dami pang number? 6 and 9, 69. Daming puro Naka! Life begins at 40. Ito ang aking puro. Naka! Isa na lang yung isa dyan. Isa na lang. 4270. Naka! Isa na lang. Clean the floor, 54. Sa akin, madami pa. 3 pa eh. Wala na. Kahit isa sa mga number ko, may magbibingo na. Now you can vote, 18.
3070 nga si Ma'am Shanilyn. Me and you, number 2. 7,084. Naku, 2830 rin pala. Sir Carlo, now ka lang nagtantos. Dapat kanina pa po para fair. Sabi ni Ma'am Erica. Valentine's Day, 14. Ha? May bingo na. Si John Albert, Inday, Tef, 84. John Albert. Saan na ba yung form? Ito. $31.40, $81.90. Inday Tef, 42. Ma'am Lalala, may nauna na. May lubas naman 42. Wala pa eh. Si John Albert na guys ang nanalo. As usual, Jay na naman. Asan na? Asan na yung mga bagong sumali? Ano ba yan? Ilang number host? Ma'am Chadel! 20 numbers. May binaba po akong form. Puntahan niyo po yung form to, ma'am. Ito yung form. May form po tayo. Ito po yon. Ilagay niyo po yung Chadel Vlog. Yung channel name na gamit nyo ngayon, Chadel Vlog. Tapos 20 numbers from 1 to 90. Magbababa ako ng channel na babakasan nyo. Video na babakasan nyo. Ma'am Inday, pwede maya na lang isend panalo ko. Sabi ni John Albert. John Albert, hindi po kasi ako nagsisend. Sino ba nagsisend? Si Ma'am Risa. Hindi kasi ma-open Gcash ko. O, sabihin mo. Sabihin mo na lang. Pwede naman kay host. Forward ko na lang sa'yo. Next babakasan. Haha, tawa si Ma'am Risa eh. Panoorin natin yung shorts ni Pwede ba tong shorts? Pwede bang shorts ang Hindi no. Four na ito, di ba? 4.
Mababa mo short mo, ma'am, sabi ni Sir Albert. Tira. Hindi, yung mga shorts video kasi ngayon is pwede natin pagkakitahan. Yung mga shorts video, guys, pwede natin pagkakitaan. Yan yung yung bonus. So, pwede tayo mag-upload at least 1 minute. Wag sobra sa 1 minute. Yung mga short video natin. Joke, char. Kahit yung mga hindi monetize, guys, kahit hindi yung mga monetize channel, pwedeng gumawa. Ayan. Ma'am Chadel. Form, ayan. Ma'am Chadel, kung done ka na sa form, nakapin po yung ating babakasan. Dikit kalembang lang po, tsaka bakas. Kung wala po kayong bakas dyan, hindi po kayo consider na winner. Mabuboid po kayo pag walang bakas. Kaya dikit kalembang all tsaka bakas po. Naayon po sa video. Tapos type lang po kayo dito ng game pag done na kayo. Same old thing keeps me around. If you wanna come around, maybe it's cool. And if you wanna fuck around, maybe I do. Just wanna be alone with you. Oh, with you. Oh, with you. Oh, with you. Oh, just wanna be alone. Hey. What was your name again? See so many of them only just play pretend. All your girls, they just wanna have fun. But it's the same old thing that we all see. Same old thing that keeps thinking that I just wanna be alone. Just wanna be alone. Same old thing keeps me around. If you wanna come around, maybe it's cool. And if you wanna fuck around, maybe I do. Just wanna be alone with you. Oh, with you. Oh, with you. Oh, with you. Oh, just wanna be alone. Game na, guys. Okay, game na.
Up to tricks 46. On its own, number 1. Knock at the door, number 4. Charmwell, nagdikit ka lembang ka sa bakas doon sa taas ha. Nag-subscribe ka at saka subscribe at saka comment ha. Doon sa nakapin. Jump and jive 35. Tapos ang magic word pag nagbingo ka, Inday Tef. Gateway to heaven 27. Sweet 16. Okay, be. Saglit lang, be. May form ka na dito, Charmwell. Be, ibaba kayo number mo, ha? Tapos isulat mo. Charmwell, be, ito yung number mo. Ha? Okay, game na. Basta magtantos ha, nanonood ka naman, di ba? Tantos ka dyan. Gayahin mo Bang sila. on the drum Pag may lumabas ka na number. 71. Garden Pinsan ko kasi gate yan, guys. number 8. Taga Davao. Baker's bun 61. Ask for more 34. Now you can vote Ay, hindi. 18. Apat na pala. Trombones 76. Life begins at 40. Stop and run 81. 70, number 70. Two little ducks 22. Staying alive 85. You're doing fine 29. Queen bee 73. Life's begun 41. Me and you, number 2. One score, number 20. Lucky 7, number 7. Doctor's orders, number 9. 4 and 3, 43. Three dozen 36. More than 11 37. Heaven's Gate 78. 5 and 6 56. Saving Grace 68. 7 dozen 84. Half a crown 26. Your face is dirty, number 30. Legs 11, number 11. Clickety click 66. On the sky 75. Candy store 74. 2 dozen 24. Six and 9
69. Danny LaRue, 72. Nice and Shine, 49. Cup of Tea, number 3. Fat Lady with a Cane, 87. Turn to the Screw, 62. End of the Line, 90. Stuck in a Tree, 53. All the Fives, 55. Man Alive, number 5. Weeks in a Year, 52. 70 plus 9, 79. All the Fours, 44. Key of the Door, 21. Straight on Through, 82. Between the Sticks, 86. Tom Mix, number 6. 4 dozen, 48. Time for Tea, 83. 1 dozen, number 12. 5 dozen, 60. Come in for your tea, 33. Brighton Line, 59. Clean the Floor, 54. 4 score, 80. Heinz Varieties, 57. Unlucky for some, 13. Make them wait, 58. Knock on the Door, 64. Old Age Pension, 65. Ba, may 3140 ano na? 7, 47. Line, 50. 51, 63. 2 Fat Ladies, 42, 23. 88. Tweak of the Thumb, 51. You're late, 38. Dancing Queen, 17. May puro na. Buckle My Shoe, 32. Goodbye Teens, 19. Puro. 1042. Puro 42. Sana all. All but one, 89. Puro. Valentine's Day, 14. Made in Heaven, 67. Get Up and Run, 31.
Naka. All the steps 39. John Albert. Ikaw na naman yung nanalo kanina ba? Iba. Ha? Siya ba yung kanina nanalo? John Albert, di ba? 3140. $31.40, $81.90. Back to back ka. Siya nga, Ma'am Inday. Makakain nga muna. Kanina pa ako tinatawag asawa ko eh. Nga pa rin, sabi ni America. America, nga pa rin. Color ka. Congrats. Fourth game na to, no? Last na to. Si John Reyes din. John Reyes, ano? Lasma. Buti nga kayo, ganyan eh. Buti nga. Guys, yung last game binaba ni Tef.
Hindi ko na siya ipipin. Yan, Albert, dalawa na sa'yo. Last win for the game. Okay, last win for the game. Dancing Queen 17. Na all. On the Sky 75. Turn to the Screw 62. Winnie the Pooh 42. Me and You number 2. Brighton Line 59. Doctor's Orders number 9. Danny LaRue 72. Tom Mix number 6. 5 and 6 56. Trombones 76. Get Up and Run 31. Life's Begun 41. Blind 50.
Key of the door, 21. Queen bee, 73. One score, number 20. Tweak of the thumb, 51. Straight on through, 82. Time for tea, 83. Staying alive, 85. Goodbye teens, 19. 4 dozen, 48. Baker's bun, 61. Last game, guys. Up to tricks, 46. You're doing fine, 29. Your face is dirty, number 30. 3 dozen, 36. Duck and its weight, 28. 4 score, 80. Candy store, 74. Lucky 7, number 7. Heinz varieties, 57. Clean the floor, 54. 7 dozen, 84. Legs 11, number 11. On its own, number 1. All the steps, 39. 4 and 3, 43. Stuck in a tree, 53. 6 and 9, 69. 1 dozen, number 12. 2 dozen, 24. Between the sticks, 86. 2 little ducks, 22. Garden gate, number 8. Stop and run, 81. Do you want to dance? End of the line, 90. You're late, 38. A duck and a flea, 23. Valentine's Day, 14. Fat lady with a cane, 87. 5 dozen, 60. Bang on the drum, 71. Half a crown, 26. Knock at the door, number 4. Sweet 16. All the 4s, 44. Gateway to heaven, 27. Old age pension, 65. Buckle my shoe, 32. $70 plus 9, 79. All the 5s, 55. Life begins at 40.
come in for your tea. 33. Ask for more. 34. 4 and 7. 47. All but one. 89. Unlucky for some. 13. 7 plus 7. 77. Two fat ladies. 88. Clickety click. 66. Saving grace. 68. Cup of tea number 3. Nice and shine. 49. 70. Number 70. Heaven's Gate. 78. Rugby team. 15. Make them wait. 58. Knock on the door. 64. Tickle me. 63. Man alive. Number 5. Weeks in a year. 52. Inday Tep America. Four, 5, 6, 7, 20, 21, 22, 23, 41, 42, 43, 44, 40, 46, 44, 46. Okay. 47, 48, 49. 69, 70, 71, 72. Congratulations! You won 100 pesos.
Amerika. Baka naman. Talon-talon na yan. Sa katagal-tagal. You won 100 Gcash. Congratulations! Yahoo! Buti naman. Nakaisa rin bago matulog. Shine oil. Oh, shine oil na lang. So, ano na guys? Ang mga nanalo, wala bang pakapi dyan? Mga winners, may pakapi ba dyan? Baka naman, no? Hindi na lang pakapi, papandisal na lang. Congrats po, good night host. Congrats guys sa mga nanalo ha. Kay Ma'am Riza, maraming salamat Ma'am Riza. Para sa ating pagmamahal na lagi-laging bingo. Good night all team Risa K. Yan. Good night guys. Good night. Team Risa K. Boss, thank you po. Ma'am Risa K, thank you. Ma'am Erica, salamat po. Ma'am Jocelyn. Sir Carlo, John. Vincent, Iyak, salamat po. Boss, Ma'am Rancel, Ma'am Erica. Salamat. Makakadali din ako niyan. Balang araw. Sir Carlo. Ma'am, EA, Team Risa K, pwede na po isend. Salamat po, sabi ni John Albert. Sana all. Papa, sana all ka na lang.
Good night na, Team Risa kay Ma'am Risa. Thank you po. Good night, everyone. Paalam. Congrats sa mga nanalo. Bye, guys. Next time ulit. Paalam. Ma'am Risa, thank you po. Good night.